Video to ba yung para vlog mo? Welcome to my vlog again. Ayan, nag-brown out tan mi guys. So, manganta lang sa ni. Kay giba na mo puto ini. Ni magiba mo puto. Di ba? Wala part 2 sa puto eh. Wala. Expire na. Gidakop sa kwan. MD, gidakop sa MD ba? China oil. Walang kwan. Ano? Video wala makasama mo kwan juga. Kana mo tutorial sa video. Oh, nana kita akong bawatan sa mga sir. Ano ba itudlo nimo? Mao ra gina plano ko. Ano ba itudlo nila? Photoshop, how to logo, how to create logo, Ano ta video ka? how to create circle, ano ba? Nakaman dyan na, mangita ba lang ba sa first How time? to make kwan ba? Shabu. How to make circle, sir ba? Ha? Square, ano ba? Basic lang sa ako, ah. Buta na mo lesson 1 beginners. Pwede naman na na. Lesson 1, part 1. How to make circle. Part 2, how to write text. Yeah, then part 3, how to stroke. Atong bilay circle ba? Itong ba? Mura ba po tino yung sa play, no? Oh, may nata. China oil. Yeah, sir. Ano yung kuntuan lagi? China oil. Grinder ka ba? Grinder mo ba? Dako ka nag-income mo ba, sir? Kaya mga tutorial mo, earn ko na sa mga pagkuhan. Hindi man na sa subscribe ko ni mo, sir. Subscribe no. Katuding kuan day kita na ono gabi eh. Music ra to ya. Music collection ba? Kuan. Nangyagi ko ang gisumpay. Ya, October 31 pa niya i-upload 2019. Pag kuan lagi sir. Tanaw na ko ron ba? Ano abot og 316k oy subscribers oy. Sana good. October 31 maghimo. Nahog pag kuan ba? Wa pa is kabuan. Taos kabuan din eh. Kapil. China oil. Nahog na ono. It's dosi pa diya ta. Pipila na sa piyo to. Ambot lang sa gag-approval mo to. Kaya puros man nga may music collection niya. Bawal din yan. Na may iban nga. Related to originality no. Di in-entice na. Subscribe na mo subscribe. Ganahan. Sa music collection niya. So na ba yung ma-approvean siya? Na dollar sir. Ma-monetize ba? Rita na imong katong is na format dollar. Ano ba? Ma-grain dito siya. Mo to siya ma-approvean. Pero dili. Mulag kong ganito. Wala. Wala na siya. So green to. Kuha na ka. Dollar. Pwede ka kuha. Makalan ka, mauto yung pro. Mauto yung bukingan sa kuan. YouTube. Yan, gatong mga, alita na, kay mga video nga, ito magulor, bonus man. Wala kang mag-profit. May copyright siguro. Naka-click no? Oo, na ba? Wala siguro akong click. Nanindot na yun, mukha di ba? Don't forget to subscribe, guys. I'd like to introduce my friend, Sir Sandy Fernandez. China oil. Picture 1. Tonight. Picture 9. Go! Magkano ba yung picture 5, no? Kita ka wala Magkasapin. Ay! Kaluya naman tayo, sir. Sabay lang ibang nga. Hindi kayo ang doon ka babae. Dito ka yan, baka yan. Masa? Ano lyrics rin ba eh? Gay. Nakita sa lyrics, guys. Kaya sayop dyan. Lainan yun. Di ba klaro? Tamala. China oil. China oil. Mamaya, may konting Tantay na Say, pagkakay mo na ko dito. Tagalog na Tuloy mo patawa. ito eh. Okay, anak.
Body ka sa kwan eh. May cool. Ah, sige. Isaan ta? Chainsaw. Chain song guys. Lyrics. Okay. Ana. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. And that very moment, I felt the wonder my life had found me. What's missing peace? So as long as I live and love you, where I've been hoping, you're so beautiful. And from down to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful, tonight. We have this diamond. China oil. My love is endless. I make this real. China oil. You're my very reason. You're all that I believe in. With all my heart, I'm in very word. Oh, so beautiful. What? Hindi rin lagi. Matigas kuros. Wait lang. Paglaro na singir eh. Nampak may segundo. China oil. Ay, bato-bato. Huwag ikanta mo man na ako. Para magkasapi. Manay ko taga na room. Uy, kayo. Ay, bata dito. Garo. Dahil sa sunod. Ha? Sa sunod. Yung video niyo mo ko no? Eh, ano? Kaya ano na ato na ako. Excited ko. Guys, don't forget to subscribe guys ha. Pasensya na kayo mo guys. Kaya na po. Basta ng kanta, uy. Change song sir. Kasi magiging mo ganda. Saan may ikaw ano daw? Anong English? Kuan, kato na yung hindi ka kamawad ang kuan? Pang kanta mo ganyan ba? Si Canada? Nag-repeat lang? Oo. Alis di chord. Sa ilain. Pala. Ocean Deep. Naka? Chin song sa ni guys ha. Ocean ba? Laong ra kayo. Wala yung deep. Ocean? Deep sea wa sa diha. China oil. Wala kami na rin eh. Wala pa na ako. Uli pa. China oil. Okay. Go! Love, can't you see I'm alone? Can't you give this boy a chance? A little love, so I have a little sadness from that. Maybe you're China oil. always to live. Balik. China oil. Ano eh? Secret. Kasi correct ko. Boss correct ka ni. Dati ba lyrics? Huwag ikanta na ako man. Ay, mag-subscribe guys ha! Kaya wala kanta naman. Sige, sugod. China oil. Tagalog. Tagalog. Tagalog ka na. Unsa? Marag English, okay mo human yun. Di ka no. Nagsago. Mga lagi? Unsa ba? Sa Bakuta! Ana! Kabida. Saan may lain? China oil. Hindi ka na ng Tagalog. Ikaw, ikay sa Jess. Kaya Right. gumagad. Pinasagot mo ba? Kanta si Bahan, hindi masaguan ang
Mineil, no? Oo. Why Bana? mo po to? Nanawa ka, ay? Bantay, ay. Sa mga Bantay. China oil, Nawa mo kabantay. natrap ko sa radio kay Gire, kapag mas malamban, imuwat sa radio, taasan ang salingi ako mas kabakol, kung naunsa. Ano yung ikaroon tayo mo to? China oil, Yes, cheese. Final guys! Tingin mo? Go! Sumaba, marami ay kay nagtataka. Sino ba to? Mukhang gago, ganda na sa pagkanda at nagsisunado sa China oil, Pinuyo ko yung tingin. labangan kalalhosan. Suot na may mauna kumbang balik yan pinarapista China oil, sa istorya ko napatibig na China oil, puno ang nagkakingin kay lumitan sa iyong tingin na uwin na babalik iliwat sa bitin ko sa manigan China oil, sa isang narana. China oil, China oil, Babay din. So, thank you guys. Don't forget to subscribe ha. Watch, patanawa sa China oil, Kita ka na yung first dance ni Bobo, Miss Manianay. Sa Ah, banjigam sa'yo yung asawa. Okay mo sa'yo yung masawa. China oil, Halaga na, para kinigan. Hindi ka na. Baka na. Sagutan. China oil, Iiyak ka na naman. China oil, Talaga wala ka bang ibang alam? Mukha kong tanga. China oil, Ilan ko ba kaya ikaw masasabi sa problema na iyong hatid sa'yo ng boyfriend mo hindi ko maintindihan. May kwento ka China oil, tama na naman. Parang pang-tebe na walang katapusan sa pinapasan. China oil, May kwento ka pang drama na naman. Babay ka. China oil, Isingin ka. Naunsa ng tao ni May Cruz. Pagkakataon na tayo kasama. China oil, Nakita na saya. Naiinis ako isipin na sila. Ano, Legion Day? Bilhin mo ko. China oil, Subscribe guys.
Thank you so much. Lakaw.